Napilitang manganag sa labas ng ospital ang isang buntis. Dahil wala siyang maipakitang negatibong swab test, gusto raw ng ospital na ihalo siya sa mga pasyente may COVID. Eh bahagi raw yan ang kanilang protocol. Ang sagot ng Department of Health, tinutukan ni Nakasalampak sa damuhan ang live-in partners na ito nang makunan sila ng litrato sa bahagi ng Santa Maria, Bulacan. Ang babae na kinilalang si Emmeline, inabutan na pala ng panganganak sa labas ng isang ospital. Ang bagong silang na sanggol, hawak ng kanyang tatay. Habang ang nanay, tila hinang-hinang nakaupo at nakasandal sa poste. Kwento na kinakasama niyang si Randy, May 30 nang sumakit ang tiyan ni Emmeline, kaya niya ito itinakbo sa ospital. Pagdating sa operating room, hindi raw sila agad tinanggap dahil hindi sila nakapagpaswab test. Ay naiiwasan po kami na asikasuhin po muna bago po. Pakanin po muna sila bago asikasuhin po muna yung swab test. Sabi po nung ano ang midwife hindi daw po pwede kasi yung gano'n protocol nila. Sinubukan pa raw nilang pumunta sa swab test site pero nahirapan ng maglakad si Emmaline kaya bumalik na lang sila sa ospital. Talagang gusto ko na talaga siya ilabas. Ayaw talaga yun kasi kung ilalabas ko daw, doon daw nila ako ilalagay sa may mga COVID. Nagmamakawa ko, nag, nagmamakawa ko sa kanya tapos nagaano na po yung panaiyak na po ako. Nasandal ko na lang po siya sa may, ano, sa may gilid ng poste. Tsaka na lang po, tinulungan ko na lang po maganap. Ilang minuto paglabas ng sanggol, tinulungan naman daw ng mga staff sina Emma Lina Trandi. Pinapasok din sila sa ospital para bigyan ng atensyong medikal. Sa ngayon, nasa maayos ng kalagayan ang kanilang sanggol. Nakauwi na rin sila sa kanilang bahay. Wala naman daw balak magreklamo ang mag-live-in laban sa ospital, pero may panawagan sila sana po pag mayroon ulit ganun nangyari sa akin, sana po asikasuhin po muna nila. Sinisika pa ng GMA News na makuha ang panig ng pamunuan ng nasabing ospital kaugnay ng insidente. Ayon naman sa Department of Health, anuman ang COVID status ng mga pasyente, dapat mabigyan sila ng serbisyo ng mga ospital lalo na kung emergency. Kung hindi nakapagpatest, kailangan daw na ituring silang COVID suspect sa pamamagitan ng pagsusuot ng PPE at pag isolate sa kanila sa iba pang pasyente. Iimbestigahan daw ng dOH ang insidente. Lei Alves nakatutok 24 oras.